Para sa karamihan sa atin, unang mapapansin pag sinabing Mayor Isko ay yung kanyang karisma. I cannot show you the fulfillment or yung katuparan ng mga sinabi ko ngayon. Bukas pa lang mangyayari yun. Pag nangyari na yung bukas, sa isang araw tanungin mo ako ulit. Kaya today, titignan natin ano bang sikreto kaya ang lakas ng karisma niya sa mga tao. Tuturo ko na rin sa inyo ano bang mga pwede nyong gawing habit para maging charismatic din. Tapos may bonus tip pa ako sa mga mag-i-stay hanggang dulo ng video. Sasabihin ko kung anong number 1 na ginagawa natin na nakakasira ng karisma natin. Pero bago natin i-breakdown yan lahat, i-discuss muna natin ano ba yung karisma. Karisma, hindi siya yung karaniwang inakala mo na kailangan bibo ka o gwapo maganda para maging charismatic. Hindi ganun na. By definition ni Google, compelling attractiveness or charm that can inspire devotion in others. So, paano ka magiging ganun? Para mas mapadali, i-breakdown natin siya sa 3 parts. Okay, ano ba yung 3? Una, presence. Yan yung aware ka sa nangyayari ngayon. Kung nasan ka at ano ginagawa mo, andun ka 100%. Pag may kausap ka, nakafocus ka sa kausap mo 100%. Yung buong attention mo binibigay mo, tas hindi nagliliwaliw utak mo habang nag-uusap kayo. Sure ako lahat tayo meron ng na-experience na may kausap tayo tapos siya parang may ibang iniisip. Yung nakikinig lang para hindi maka-offend. Tas ramdam natin na hindi siya interesado sa sinasabi natin. Ang annoying nun, 'di ba? Parang nakaka-degrade. Ang dating sa atin mas mahalaga pa yung iniisip niya kaysa sa sinasabi natin. Wala sa atin may gusto na hindi tayo mapapakinggan ng mabuti. Kaya pag naipon yung ganong feelings mo sa taong yun, iisipin mo, ayan, hindi naman talaga interesado sa sinasabi ko yan eh. Sa iba ko na lang sasabihin problema ko. Deep inside, mapapalayo loob mo sa kanya. Kaya mas maliit yung chance na makita mo siya as a charismatic person. Ipapakita ko sa inyo mamaya paano gamitin ni Mayor Isko yung presence para maparamdam sa tao na napapakinggan sila, nare-respeto, at mas napapahalagahan. Second, yung power. Ito yung kakayahan mo impluwensyahan yung behavior ng mga nasa paligid mo. Pwedeng dahil sa authority mo mismo, expertise sa isang bagay, talino o pag high social status ka. Naghahanap tayo ng signs ng power usually sa itsura ng tao, sa reaksyon ng ibang tao sa kanila, sa body language nila, yung tindig, yung lakad, pag mukhang maraming pera, o kaya yung aura nila mismo, ramdam natin pag powerful, di ba? Ano ang pinakaayaw niyo? Yung maraming nagsisiga-sigahan. Ayun, masarap kutusan yun. Tapos last, yung warmth. Ito yung legit na concern natin sa ikabubuti ng iba. Yung pagkakaroon ng best intentions para sa kanila. Goodwill kung ika nga. Ito yung nagpaparamdam sa atin kung yung tao ba gugustuhin gamitin whatever power na meron siya para tulungan tayo kahit minsan walang kapalit. Pag warm ka, usually nakikita ka as mabait, approachable, or yung uma-action para magka-positive impact sa mga tao sa paligid mo. Maliit man ang sweldo, pero merong dignidad. So, good morning. Pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Tandaan nyo, yung charisma is balance niyang 3. Pag sobra ka sa power or may power ka pero hindi ka warm, pwede ka mapagkamalan ng mga tao as mayabang, cold, minsan pasikat. Tapos pag warm ka naman pero wala kang power, pwede ka magmukhang submissive or someone na pwedeng pag-take advantage nila. Sabihan nyo lang ako sa comments kung gusto nyong gumawa akong video ng mas malalim na explanation nito or kung may topic kayong gusto ipa-cover para sa next video ko. So ayun, unahin ko na yung warmth. Maraming pwedeng maging habit na ma-incorporate natin sa pagiging warm ng isang tao. Isa na doon yung pagiging Tactile. Ano ba yung tactile? Ayon sa Cambridge English Dictionary, a tactile person touches other people a lot. Baka sabihin nyo, touches people a lot? Hindi ba masama yun o nakakabastos? Hindi, as long as tama yung paghawak mo. Gusto ko i-stress sa inyo gaano ka-importante yung touch sa human interaction. Hindi lang sa mga kalandian natin May mga studies na nagpapatunay na yung touch ay nakakadagdag ng trust at pagkagusto sa'yo ng friends o mga katrabaho mo. Napapababa niya rin blood pressure, heart rate, pati stress levels ng tao. Kaya nga pag nagpapa-comfort tayo, prefer natin yung hug, di ba? Pero dapat, alam niyo pa rin tansyahin. Hindi pwede yung kunwari, yayakapin mo agad kahit wala pa kayo sa level na pangyakapan. Ang awkward nun, tsaka magiging di komportable yung ibang tao sa'yo. Balik tayo kay Isko. Isa si Isko sa nakikita kong walang kaarte-arte kung humawak ng tao. Kadalasan unang kita niya, as a way ng pagbati niya, hahawakan niya sa balikat, kakamayan niya, yung mga bata hinawakan niya sa ulo. Hindi siya namimili.
Mahilig din siya magmano sa mga matatanda. Dito nga makikita mo huminto pa siya saglit para kausapin yung isang lola na napansin niya. Tapos nagmano din siya sa katabi nun. Mapapansin nyo rin na siya pa mismo kukuha ng cellphone mo pag makikiselfie ka. Hindi ko sinasabing kailangan gawin mo to lagi para maging charismatic o magustuhan ng tao. Pero sure ako malaki matutulong nito basta tama yung pag-touch mo. Isang suggestion ko para mas natural tignan kung magiging habit mo yung touchy ka sa lahat. Hindi equally, syempre, depende sa relasyon mo sa taong hawakan mo yung level ng touch na gagawin mo. Dapat yung normal lang. Halimbawa, kausap mo friend mo, may kasamang pag-tap sa shoulder pag napatawa ka niya, ganun. Yung sign lang na kaya mong i-touch lahat sa non-aggressive way nakakaboost na yun ng warmth at confidence mo sa paningin ng iba. Huwag ka lang maging mapili na kunwari sa mga karelasyon mo lang itatry. Simulan mo maging touchy pa unti-unti sa lahat. Sa friends mo, family mo. Kasi kung masanay ka ma-incorporate yung ganong touch sa mga non-sexual relationship mo, masasanay ka rin ma-apply yun naturally sa kahit sino nang hindi ka na pagkaamalang creepy tsaka walang masamang motibo. Bukod sa touch, syempre importante din yung mga sinasabi mo. Kaya crucial din yung maging magaling ka magsalita at mamili ng sasabihin mo. Painggan nyo sa next clip na to kung paano imbis mag-utos si Isko, nakikiusap siya sa mga taong alam niyang mas mataas yung posisyon niya. Ako naman, ay di ba ako humingi ng regalo? Ako, Mayor! Promise? Yes, promise! Kung nga hihingi ko regalo sa inyo, pwede ba maglinis ko kayo ng bahay? Isa rin sa natutunan ko na kapag hihingi ka ng pabor sa kung sino man, wag mo banggitin yung tinulungan mo siya dati o yung utang na loob niya sa'yo. Instead, i-emphasize mo kung ano yung magigain niya kapag ginawa niya yung pinapagawa mo. For example, kunwari may pinapagawang project yung boss niyo sa team niyo, tapos ikaw busy ka pa sa ibang project, kaya need mo muna yung isang ka-team mo yung gumawa. I-emphasize mo sa kanya na sa kanya mapupunta yung mas malaking credit sa pagtapos ng project, kaya mas matutuwa yung boss sa kanya. Imbis na casual na nag-utos o nakiusap ka lang na, uy, pwede bang ikaw munang gumawa ng utos ni boss? Ako naman yung umako nung dati. Ganitong prinsipyo din ina-apply ni Isko kapag humihingi siya ng pabor sa tao. Hindi ba mas maraming dumadaan, mas maraming benta? Tama po yun. Tama? Makakapulot kayo ng customer sa dumadaan eh. Huwag nyo nang gawin para sa akin. Huwag nyo nang gawin para sa inyo. Gawin nyo na lang para sa apo ninyo, sa anak ninyo. Para pagdating ng araw, malinis, kayapa, panatag ng taong bayan ng lungsod ninyo. Yun po ang pangarap ko. Narinig nyo? Paano instead na mag-utos lang siya o manakot na pag madumi yung kalsada, di niya sila pagbebentahin? Nakikiusap siya na sila kusang maglinis kahit di niya nakikita. Ini-emphasize niya na pag malinis Divisoria, mas maraming pupunta. At pag mas maraming pumunta, mas maraming potensyal na bumili ng mga paninda nila. Inuuna pa nga niya magpasalamat bago sabihin yung hiling niya. Una, maraming salamat sa inyo. Opo. Maraming salamat sa inyo na kayo'y nakikiisa sa panawagan namin na ibalik ang kalsada sa taong bayan. Bilang mahirap din, inuunawa ko naman kayo na makapaghanap buhay naman. Gets nyo? Kailangan natin ma-realize na magkakaiba sitwasyon natin, kaya magkakaiba rin pangangailangan natin. Siya, as mayor, gusto niya malinis yung Maynila. Yung mga vendor, gusto nila kumita. Ano solusyon? E de pagkusain niya yung mga vendor mismo maglinis ng tapat nila. Win-win situation, di ba? Tapos dahil maganda yung paraan ng pakikipag-usap mo, mas mapapagaan loob ng mga tao sa'yo. Tsaka mas karespeto ka dahil nakiusap ka. Kesa yung nanakot ka tas yung mga tao mag-act na lang sila out of intimidation. Okay, move on tayo sa power. Paano ba natin kino-consider na powerful yung isang tao? Ang sagot talaga dyan is pag kaya niyang maging cause ng pagbabago. Pag kaya mong baguhin yung mundo sa paligid mo, for better or for worse man yan, powerful person ka. Sa araw-araw na buhay natin,
Yung instincts natin ang nagja-judge sa mga signs kung paano sukatin yung power ng isang tao. Tsaka tayo nag-a-assume. Kunwari, nakita mo, mamahalin mga damit niya. Ina-assume mo na mayaman siya. Friendly yung body language at tono niya. Na-assume natin na may good intention siya. Pag maganda tignan yung posture niya, ina-assume natin na confident siya. Pag may nakita nga tayong madumi, tas punit-punit yung damit, malamang isipin agad natin pulubi yun, diba? Di tayo aware na naiisip natin yan lahat, pero subconsciously, nadja-judge na natin lahat ng tao sa unang segundong makita natin sila. Tas pinaniniwalaan na natin sa sarili natin anong pinroject na image ng tao na yun. Oo, may dagdag kahit papano sa karisma mo pag mas maitsura ka. Pero hindi naman porket di ka kagwapuhan o kagandahan hindi ka na pwede maging charismatic. Feeling niyo ba nakadagdag yun sa sa boto ninyo na madali niyo silang nakumbinsi kasi nagagwapuhan sila sa iyo? Well, generally speaking, yung aura ng isang kandidato may konting plus. Tapos, di pwedeng maaura ka lang. Dapat may firmness ka din. Isang katangian nakita ko kay Mayor ay hindi siya nagtotolerate ng bullshit. O kung sa term niya hindi siya nagpapatolongges. Areglo yung lisensya mo sa loob ng bus. Kausap MTPB namin, ang opisina namin, City Hall. Hindi ako pinangalaman. Pag hindi nyo tinuro sa akin yung nasa video, lahat kayo tatanggalin ko. Dami nyo yan. One head, isang koponan, kasalanan ng lahat. Pag hindi kayo nagsumbong ng kapwa ninyo nangungutong, damay-damay tayo lahat. Alam pananahimik ninyo ipagpayag. I-project mo lang power sa body language mo pati sa pananalita mo, madali ka na makikita as powerful. Kaya pag nadala mo yung pag-project ng power, tataas din level ng karisma mo. Pero kung mapagbabalance mo yung power tsaka yung warmth kanina, ayan, doon talaga mamamaximize potential ng karisma mo. Tapos, eto na yung panghuli, yung presence. Yung mundo natin ngayon, punong-puno na ng distractions. Kaya yung pagiging fully present, hindi lagi madali. May dalawang rason kasi dito. Una, yung utak natin, wired na yan mag-pay attention sa mga bagong stimuli sa paligid. Mapaamoy pa yan, sounds, o may makita ka biglang makakagrab ng attention mo. Wired na tayo maging distracted. Pangalawa, yung mundo natin ngayon, ini-encourage pa ang mga distraction. Yung constant na pagdagsa ng distraction sa senses natin, yan yung nagpapahina ng natural tendency natin sa pagiging present. Isipin mo ngayon, pag nagpunta ka sa kahit anong city, ang daming ilaw, may malalaking screen, malalakas na sounds, nagkalat na amoy ng pagkain. Kaya di natin mabigay full attention natin sa anumang bagay. Lagi tayong partially distracted. Kaya kung nahihirapan ka maging fully present, normal lang yan. Mahirap para sa ating lahat, hindi lang sa'yo. Pero isa sa nagpapa-stand out sa mga charismatic ay yung kakayahan nilang magbigay ng buong atensyon. Yung alam mong pagkausap mo sila, nasa iyo focus nila at pinapakinggan ka nila ng buo. Number 1 indicator na magpaparamdam sa atin nun ay yung kanilang eye contact. Merong sikat na paniniwala na more eye contact ay mas okay. Siyempre kung ikukumpara sa hindi mo tinitignan kausap mo, mas okay talaga yon. Pero yung style ni Mayor, tumitingin siya sa baba habang nag-iisip ng susunod niyang sasabihin. Mararamdaman mong engaged talaga siya sa usapan niyo. May tendency naman talaga mga tao na tumingin sa ibaba kapag ina-access yung emotional memory. Pero ang secret dito ay yung maging para kang boomerang. Siguraduhin mo na babalik yung tingin mo sa kausap mo after mo itingin sa baba. Parang dito. Ito yung may ospital. So, merong mga leader naman, they would venture into, fully infrastructured ang ano natin, ang drive natin. Kasi sanay na kami madumi. So, yung dating mali, naging tama. So ngayon, hanggat maaari, yung pamalang lungsod, ibinabalik lang yung... Kahit maliit lang na increase sa presence, pwede magkaroon ng major effect sa mga tao sa paligid mo. Yung increase na yon, lalabas sa mata mo, sa mukha mo, at makikita ng kumakausap sa'yo. Sa pagdagdag mo lang ng effort sa pagiging present, mararamdaman na nila na mas napakinggan sila, na respeto, tapos magre-reflect din yan sa body language mo na makaadagdag sa karisma mo. Dahil sobrang konti lang sa atin ang nakakagawa nun, kung kaya mo magbigay ng moments of full presence from time to time, magkakaroon ka talaga ng malaking impact sa mga tao. Ayan, dahil tapos na natin yung presence, ito na yung promise kong tip na wag niyong gagawing habit dahil sobrang lakas makasira ng karisma natin. Ano nga ba yun? Ito ang number 1 na sumisira ng karisma ng kahit sino, yung pagiging negative. Magkaiba yung mga taong nag-e-express lang ng dissatisfaction sa mga taong nabubuhay sa negativity Yung mga taong nabubuhay sa negativity, sila yung laging sinisisi yung mundo sa mga problema nila, sinisisi yung iba, yung laging nagko-complain tsaka laging gumagawa ng excuse bakit nagkaganon buhay nila.
Yung mga charismatic na tao, sila yung ina-acknowledge ibang tao at nagbibigay ng compliment. Hindi puro trash talk tsaka paninisi ginagawa nila. Nagtitake ng action imbis na sinasayang oras sa pagko-complain. Nasa internal state o mental state talaga natin nakasalalay ito. Kasi pag yung mindset natin negative, kahit anong effort mo magpaka-charismatic, walang magagawa. Dahil sooner or later, yung mga totoong iniisip at nararamdaman mo deep inside, magre-reflect sa body language mo, sa tono, o sa facial expressions. So, ayun ang isa sa mga pwede niyong gawing habit para ma-level up ang charisma niyo. Kung first time sa channel ko, ako nga pala bibigyan. Hindi mabagay dito sa dulo ng video. Thank you. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell button. See you sa next video.